For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng Adobe Photoshop at i-edit ang ating mga picture. At paano ba magkakaroon ng mga shape and curves ang ating body. Okay, let's start. Punta tayo sa picture na ating i-edit. Okay. Right-click and open with Adobe Photoshop. Ayan. Hintayin lang natin. So, gagamit tayo ng magnetic tool or magnetic lasso tool. Okay. Ihagod lang natin sa mga edges ng picture. Pakonti-konti, i-point natin ang gagawa tayo ng maliliit na point sa gilid ng picture. At ihagod natin sa edges ng picture. Okay. As much as possible, doon na natin ilalagay sa part na gusto nating maselect. Okay. This time, isi-select natin ang picture only. Iiwan natin ang background. Tatanggalin natin ang background. Ayan. Kung parang makulit ang ating magnetic tool, hindi siya dumidikit masyado sa edges, press nyo lang ang alt at makokontrol nyo na. Once na press mo ang alt, magbabago ang ating magnetic lasso. Okay? Controllable na ang pag-point ng edges. Ayan, point natin. Okay, malapit na. Malapit na. Shoulder. Sa hair. Okay, hintayin muna natin. Sa hair. Okay. And then, pag malapit na tayo, you can double click para mag-met ang dalawang point. And masiselect ng picture. So, okay, meron na tayong selection sa ating picture. Go to edit. Copy, and then paste again. Paste. Pag na-paste na, to see the picture that we selected, just go to the layer, and then click nyo lang yung parang mata. Yan. At ma-hide ang ating background. Now, this time, tanggalin natin ang natitirang background sa ating hips using the magnetic tool or the magnetic lasso. Ayan, sa pangalawa. Okay. Again, punta tayo dun sa ating mga edges ng ating picture and then click lang. Ayan, pag medyo sumobra, press lang ang delete sa ating keyboard and then you can continue. Ayan, double click and delete. Pag na-select na, just press the delete button or the backspace ng ating keyboard at madidelete na ang ating na-select na picture. Okay, bilis-bilisan na natin. Para naman sa pag-fine ng ating edges, pwede tayong gumamit ng eraser tool. Ayan. Pindutin lang ang parang eraser, of course. And i-calibrate. Yan. Kung medyo very soft ang pagkakadelete, i-right click lang and then you can choose the calibration of your brush. Kung paano kalaking bilog or eraser ang ating gagamitin. Punta lang tayo sa edges and then delete lang ang mga sumobra. Ayan. And pag nagkamali, just click Control Z or i-undo and then you can proceed again. Delete natin. Okay, bilis-bilisan na natin.
So, pag clean na ang ating picture, punta tayo dito sa baba. Yan, sa may arrow na yellow. Yan, parang papel na may flip. And click lang at magkakaroon na tayo ng instant layer. Transparent layer. And then, click tayo sa paint bucket. Okay, i-click lang doon sa ating layer 2 at magkakaroon na tayo ng background. I-drag lang pababa sa ilalim ng layer 1 para ang background natin ay white. Ayan. So, check natin kung may mga mali pa sa ating edges. Okay. At i-rebuild natin ito or i-delete ang mga sobra. Ayan. Next, ay ituturo ko po sa inyo kung paano ang pagpapalit ng kulay ng damit. Gamit ang mga tools sa ating Adobe Photoshop. Please follow my channel to see the part 2 of this tutorial. Thank you for watching! At kung bago ka pa lang po sa aking channel, please don't forget to subscribe for more videos. Thank you!